my channel! On today's video po ay tuturo ko sa inyo kung paano ang magluto ng chicken adobo. Adobo is one of the famous dish sa ating mga Pinoy. Pero sa ating mga mamis, mayroon po tayong iba't ibang paraan kung paano ito iluto. Kaya ngayon po, ituturo ko po sa inyo paano magluto ng chicken adobo. Kaya tara po, samahan niyo ako!